Problema nga hinga rin. Apog ka, mangayo na pagkagwatan ako. Hindi, ay, lagi ko ita kong problema rin ba? Ano saan mo problemahan mo? Sus, magpantang lagi suwat agahong anak dito sa Manila. Nga, di mo ka mambasa mo yung ari ko nimo. Ano saan mo na humanday? Ay! Sus, wala ko katungtong ba, bisag kinder ba? Mo ba? Aw, asa man ko na i-address to? Diyan mo. Hindi ko na ako. Aw, sige mo ko taron kay. Aw, busy ra baka nyo ko diri sa trabaho nga ikaw nagasamok-samok ka. Lagi ba ya? Ang basig, importante itong impormasyon na ba ba? Ayo, Oh, masih murag mo naman siguro ni. Oh, dong, asa may ato? nama si Dodong Kalugwa dyan. Kalugwa. Oh, kani, mo ni si Dodong Kalugwa. Kalugwa. Salamat, Dodong Kalugwa. Okay, sabi pangalan ni mo. Dire, Budlat. Para mo ay kabayad din mo diri budlat. Padayon na to. Iya, wa ko kapilido ay budlat man turing kasi ang mata. Susa, may nango, kinuha ka magbasa. Biya ang masahan eh. Ay, mo ay. Ginagawa mo. Tayo mo problemado ni. Yun ba? Dear tatay, Usaha nandir? manigingon nga may umahon ko ng amahan. Na. Nagpadala ko nimo suwat kay dako kay kong problema. Na, pariya, na problema pag gani ko, na problema na pag siya. Ay, manigingon nga magpadago rin mga yung rin mo ni o kwarta. Ay, kwarta nga, magiging kwarta-kwarta. Dito, wasa? Ano sa may nahuman ang imong anak nga? Yung English man dirig kalit. Oo, man, siya. Huwag mong ngayon na katungtong gani gridmon. Maayo mo kayo ng English oh. Oo, nga. Dear tatay, if I know pa lamang ay nibirgayod, my problem is I cannot carry. Kasabot ka taon ha? Kasabot na, huwag ko kasabot atong istorya. Huwag ka lagi ko katungtong kinder o daycare ba da? Ita, ang giingon sa imong anak nga ikaw kuno wa kuno kay klaro nga pagkaamahan. Nga lang nga klaro. Ang balulo kuno ang dako. Oo, madang kwarta na. Kabalo ko alam dahil. Dito, wasa? Usa naman po na ininsik naman po niyang agi. Check na po. Usa, Bisaya na. English na ininsik. Grabe nga po ni mga anak. Usam din yung nahuman ng mga anak dahil nga grabe man. Nag-ininsik naman po. Di ba doon ako mabasa? Pero ako naman paling gamutan kay graduate ba ako uguan kanang pagka insik. Pero di siguro insik mo ay. Insik ba dahil ko nga Bisaya naman ko. Sige Na. ko baron naman natin eh. Kongkong, kangkang. Sabi niyo, isuram niyo eh. Nagabi kangkang. Kumusta kuno ka? Ha? Nagati kongkong na ba kuno ka o nagabi kangkang? Naman taon ka, uy. Huwag di ka kabaw ng kongkong ng tikangkang? Nakita ko na yung itlog ba kuno rin ha? Na nagtikongkong ko na ng tikangkang. Kaka, nangin mo ba? Salita. Tarong nga po dabay. Atot ba ni mo ay? O sige, ako nang tarong ano basa. Ki, ni Bisaya naman mo dili ah. Sus, alita. Isura ba ng mga anak eh. Ginagawa mo. Tay. Dako kay kog problema. Sunod. Kay ang akong problema dako gyud. O ginaot unta nga dako pug kag tabang. Kay kaning akong problema di gyud mo gamay kay dako man. Maud ko niyang kuwan din ang problema dako kuno. Usa may imong dapat isuwat ani. Usa may problema rin nila. Dako ano amo wa kasabot unsa ning dako ah. Usa mo lang pagsuwat. Hindi mo ka mamusuwat. Ato na palimbas lang. Na. Na. Dako mo kay kong problema. Kay dako man imong problema. Mas dako pa rin akong problema. Number 1, di ko makabasa. Number 2, wako'y kwarta. Number 3, bahala na ka rin anak. Ikaw rin pala. Kasi ganit pangalan mo? Si Dudong. Hindi ka mo basa.
Dudong makalugwa.